So, good morning guys. So, for today's video, magpapalit naman tayo ng Cleats. Sa kanyang, ano ba? Silver. So, yun. Bagong hambala. Wow! So, good morning guys. So, for today's video, magpapalit naman tayo ng Cleats. Ito, yung bala. Kung makikita nyo guys, yan. Medyo laspag na talaga siya. So, kaya pala, ang hirap niya na isalpak doon sa pinaka-pedal natin. Ayan, puntut na pala. Kaya pala nalaspag ako nung last ride. Kabili naman ako ng bago. Bilaw pa rin. Nabili ko siya 500 pesos. Malaking tulong ito guys yung plates. Lalo na doon sa positioning ng paa mo para hindi siya gumaganyan ganyan. Siyempre guys, kailangan na, pag magpalit tayo, kailangan natin bala, bagong bala, electrical tape. Para saan nga ba ito? Pakita ko para saan to. Tapos, syempre, allen. Ang gagamitin natin dito guys, ito 4mm. Ang 4mm na allen. So, ito na guys, simulan na natin. Mamarkahan pala muna natin gamit itong electrical tape kasi dito na ako komportable sa position nitong Cleats na to. Kaya dapat ma-maintain natin kung saan siya nakalocate. Gagamitan natin itong electrical tape. Ayan. Sa inyong ano mo? Sa bottom mo. Sa mga angle. Yeah. So ito na guys. Alam ko na kung saan ko ipapatong namin yung bagong Cleats. Kahit yung bala. So gawin rin lang din natin doon sa kabila. Sa tapos. Tada! Wow! So guys, hindi mainit dito. Yan. Pero syempre, unbox muna natin to. What? Itong first time ko guys, palit nito. Meron siyang ano. Syempre, dapat dalawa. At ito yung mga bolts niya. And I think spacer or washer. Silver. So, ayun lang naman naman dito. Tatanggalin natin yung luma. Gamit ito 4mm. Madali lang naman siya tanggalin. Bakit itong luma ko kulay itim? Yung bago kulay silver na.
to. Hindi ko siya pero yun lang ako. Pwede na. Sobrang nipis niya na. So, ito naman ito yung tsura niya guys. Ipapatong lang natin ito mamaya dito. Sakto-sakto yung malargahan natin. Wow! Paglasin lang natin itong kapila. Yun nga guys, natanggal ko na siya. Ngayon, sasalpak naman natin yung bago. Wow! So, kung saan natin mayarkahan guys, doon lang rin natin. Yan. Isasakto lang ulit natin. So, yan. Tapos isakto natin doon sa position natin kanina. So ito na guys. Ayan. Iikpitan na natin yan. So yun, bagong hambana. Wow! Gawin naman natin dito sa kabila. Tanggalin na natin yung mga electrical tape. So ito pala guys, Shimano RP1. Hindi ko na matanda kung magkano bili ko dito, pero ano lang naman siya. Yan, size 42. Ito yung may content tama na nakikita niyo. Hindi tas pag na rin siya talaga. Tama na rin. Ito kabila, wala namang tama. Lagi ngayon kasi kung ano natin, mas last pagpapabila yung kanan kaysa dito sa kaliwa. Ewan ko ba kung bakit. So, ayun guys, tapos na yung ating kakabit nitong bagong pala para sa ating Cleats shoes. So, salamat sa panonood guys. Kung nagustuhan niyo yung video ko, paki-like, tapos comment na rin kayo, tapos share mo na din, syempre, at subscribe na rin, diba? So, see you on my next video.